Mga kasinag, magandang hapon. Update muna po mga kasinag dito sa pinapagawa nating bahay. Ayan, nagpatrabaho na ako dito mga kasinag. Ayan si Bossing. Nasintadahan na namin to. Yan o, kung mapapansin nyo. Tapos na yan. Ito na lang, isang patong panghalo block dito. Ayan, tapos yun dito sa pintuan na ito. Naubos na yung hinalo kong simento. Kaya ayan, naghalo ulit ako. Pinapasim-sim ko pa mga kasinag. At may titirahin naman namin yan. Ayo kaya bitin ano Palang ano, at pala ito di 4. kaya po ako Hindi pa nga pa ko ang kumain kasal ko. bitin Malaki yan. Malaki yan sa parang yung ano, digis. Salamat sa Diyos mga kasinag. Natapos na po namin. Ayan. Natapos na mga kasinag ang sintadahan. Kung mapapansin nyo. Tapos isang haligi, 2 nabuhusan namin. Yun lang muna ang hindi namin nabuhusan. Gawa po ng malambot pa yung hollow block. Bukas sigurado mabuhusan namin yan. Ito kasi binuhusan namin kasi ito matigas na. Tapos isang patong na lang kasi yung inilagay namin yan. Tapos yun matigas na yun. Kaya binuhusan na namin. Ayan po ang aming nagawa ngayong maghapon. Yan po ang update ko sa inyo. Bukas mag-aanilyo na kayo mga kasinag. At pupurmahan namin yung biga. Yan, malagyan namin ng forma yan. At nang mabuhusan na ito mga kasinag, nang mabubunga na itong kusina natin. Ang titingnan mo? Ha? Anong masasabi mo sa aming trabaho? Very good? Good or no good? Pwede na. Pwede na, yun lang. Hanggang lang yun. Tigbusan nando yan. Oo. Very good. Very good yan. Mga kasinag, ika 3 days po ang pagtrabaho namin dito sa bahay. Kung mapapansin nyo, ito na po yung ating kusina. Yan. Yung ating CR. May mga tukod na. Gawa ng inaayos na namin mga kasinag yung porma. Ito. Yung slab. Yung sasahod dyan sa slab. Yan mga kasinag ang ginagawa namin ngayon. At para mabubunga na ito. 3 araw na po kami nagkatrabaho dito. Mga ilang araw pa may bubong na ito. Ayan ako, pansin nyo mga kasinag. Hindi pa namin lalagyan ng mga brace dyan. Kasi maalangan kayo pagsusuot. Ipinahuli na namin yun. Inuna muna namin yung ibabaw. Kaya naglalatag kami ng plywood. Magkatulong kami ni Boss Charlie. Dito mga kasinag. Pakita ko sa inyo. Kaya tayo. Yan. Okay, yan. Yan yung ginagawa namin ngayon. Tiyatapalan namin yan ng mga plywood. Tapos yung mga pangantuhan. Yan ang aming tinatrabaho. Okay. Konti na lang mga kasinag. Konting-konti na lang. Ngayon, titirahin naman namin to.
Wala nga lapis ko ito. Natatangkal ang talim. Ay, wala kaya kami dalang pantasa. Mababa pa ako. Bilhin. Ayan mga kasinag, pahinga muna. Hapon na. Umuwi na si Boss Charlie. Ako naman habang medyo maliwanag pa, magkukurte ako ng kahoy na pantukod para sa purmang gagamitin namin bukas. Kasi nga mga kasinag, yung purma na ikakabit dito, walang pantukod. Kinulang ako ng kahoy. Yan o, pantukod yan. Ayan o, nalatagan na namin ng bakal. Babarinahan ko na lang papagano sa pader na yun. Baka bukas mag brown out kahapon, tas ngayon mga kasi nag brown out pa po dito sa amin. Hindi ko sure kung bukas baka brown out na naman, kaya mamayang gabi pag nagkakuryente babarinahan ko na yan para maibaon yung mga bakal, at bukas na hapon mabuhusan namin to. Ngayon magkukurte muna ako ng kahoy. Ito muna po ang update ko sa inyo mga kasinag. Bukas na lang ulit. Panghina. Mga sinag, nagbubuhos na kami ng slab. Ngayong hapon lang kami nag-umpisa. Ayun. Doon pa lang kami nagbubuhos sa lugar na yun. Hindi pa nangangalahati. Yan yung aking makatulong. Yan. Pakita ko sa inyo mga kasinag. Update muna kayo. Okay. Ayan o. Yan pala yung nabubuhusan namin o. Malawak-lawak pa. Yan pala yung amin nabubuhusan. Baba na ako at maghalo pa ako. Maghalo naman tayo. Katapos lang namin mga kasinag sa pang-apat na halo. Ayan, dalawa nagpapahingalo. Pahinga muna. Update muna, update. Wow! Wow, wow, wow. Talagang sulit na sulit. Sulit.
Yun, mga kasinag, ayan na. Hanggang dito na oh. Papansin mo, yan, si Boss Charlie. Pala, dalawa pa talaga, no? Dalawang halo pa. 4 na supot na simento. Para plat na plat dyan. Update ko lang kayo may mga kasinag ha. At kami may gagawin pa. Kape na muna kayo. Salamat sa mahal na Panginoon, mga kasinag. Natapos na po. Woo! Wala. Yun. Ayun na mga kasinag, natapos na. Thank you Lord. Mga kasinag, happy Sunday. Sa ilang araw po namin pagtrabaho dito, nagpahinga muna kami. Ito na pala mga kasinag yung aming trabaho kahapon. Ayan na po. Yan, kung mapansin nyo, yan. Nabuhusan na po namin itong slab. Matigas na siya. Bababa na tayo mga kasinag. Bababa na tayo. Naipakita ko na sa inyo mga kasinag yung trabaho po namin. Ayan o, kung mapansin nyo, yan po yung trabaho namin. Itong bakal mga kasinag, kung mapapansin nyo po yung lampas na bakal na yan, papalagyan ko po ng flooring yan. Kulang na kasi yung mga ano ko, kulang kasi ako sa plywood, sa mga buhangin, kaya hindi na namin isinabayan. Sa susunod na lang yan mga kasinag, papapluringan ko pa rin yung mga kasinag ng lampas dyan, para hindi pumasok yung ulan dito mga kasinag. Kaya papaislaban ko pa yan mga kasinag, para magkamera ng design naman ito kusina natin. Kasi pag hindi ko pinalagyan ng ganyan, kakaibang tingnan. Kaya papalagyan ko po yan. Ayan o, yan po yung trabaho namin. 4 na araw namin trabahoin mga kasinag. Kahapon kumuha nga ako ng tao, 2 tao, bali 4 kami nagtrabaho kahapon. Kasi para hindi maputol yung flooring natin, para diretso siya mga kasinag. Kaya 4 po kami nagtrabaho kahapon. Sabi ni Boss Charlie, patagal-tagalin natin ito mga kasinag ng mga 5 araw bago natin tanggalin yung mga porma. Yan, yung mga porma na yan. Kasi yung mga tukod, 5 days po. Patagal-tagalin natin yan para tuyong-tuyo talaga siya at hindi siya mag-crack. Bukas mga kasinag, maghahakot naman ako ng buhangin para po maipakabit ko yung pinto. Naubos na yung buhangin ko. Kung mapansin nyo dun, wala na. Ubos talaga siya. Yung nahakot ko na buhangin mga kasinag na 2 kubiko nung nakaraan, nabawasan ko kasi yung paghalo block, pag-asintada namin, pagbusang mga haligi, tapos yung slab. Halos nagpanama po dyan lahat. Yung 2 kubiko na hinakot ko nun. Kaya ngayon, mag-iipon na naman ako ng buhangin na gagamitin. Tapos yung simento ko na in-order na 20 sakong simento, ito lang ang natira. Yan lang. 4, tapos yan. Yan lang po ang natira. Yung 4 na yan, gagamitin naman namin mga kasinag pagkabit ng mga hamba. Diyan po namin gagamitin yan. Tapos dito sa bintana na ito, kung mapansin nyo, yan hindi pa okay yan. Tapos yung hihiliran pa namin, kasi medyo mataas pa kaya yan Ayan, dyan po namin gagamitin yung 4 na supot na simento na yan. Tapos yung gagamitin para do sa canopy natin, do sa wala pa. Kulang pa yan. Sobrang salamat po talaga ng marami sa lahat ng tulong nyo. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi mauutay-utayan to. Kaya thank you so much po talaga sa lahat po na nag-sponsor, nagpaabot ng tulong para dito sa aming bahay. Salamat po ng marami. May kabit lang yung pinto na yan mga kasinag. Okay na po yan. Pagkakabit ng mga pinto na yan mga kasinag, linisan namin to, lilipatan namin. Sa ngayon mga kasinag, ito lang muna pong update ko sa inyo. Salamat po talaga ng marami sa mga tumatangkilik ng aming video, sa lahat po na nagtitiwala at sumusuporta sa amin, at sa mga nag-sponsor para dito sa aming bahay. Maraming salamat po sa inyo. Tatanawin po namin itong napakalaking utang na loob. Hanggang dito lang mga kasinag. Bye bye.